mix-mix. Mukha naman yata kakaiba ang pangalan ng tindahan nyo. Puro mixtures po kasi yung binibenta namin. Abay siya nga. Pabili na nga rin isang iced stinger eh. Opo, mixture. Mixture po kasi yung tawag sa magkakaibang bagay na pinaghalo-halo at pwede ring paghiwa-hiwalayin. Maganda. Ako'y pabili nga naman yan. At ako'y na may kanina pang wahon na uhaw eh. At yung binibenta po namin pareho, yung dalawang klase ng mixture. Mixture? Ano ba gaya ng dalawang mixture na yan? Heterogeneous mixture po, tsaka homogeneous mixture. Aba, sigurado ba kayo naiinom ang mga yan? Oo naman po. Ang ibig sabihin po ng heterogeneous mixture ay yung magkakahalong bagay na kitang-kita yung pagkakaiba. Katulad po nitong sagot gulaman. Magkakahalo po yung sago, gulaman, at yung tubig na may arnibal. Pero kitang-kita pa rin po yung pagkakaiba ng sago, gulaman, at yung tubig na may arnibal. Tapos, yung homogeneous mixture naman po ay yung magkakahalong bagay na hindi nakikita yung pagkakaiba. Abay tulad pala ng iced stinger eh. Ganun na nga po, napakasarap po niyan. Abay saglit. Ako ba bagay pwede pa bang magtanaw? Sure! Ako ba'y pagbibilhan niyo o hindi? Oo nga po ba? Sorry po, nadala lang po. 1 cup of iced tea coming right up.